Nasa intelligence community na ng Armed Forces of the Philippines ang umano'y destabilization list na inilabas ng kolumnistang Ramon Tulfo na nag-uugnay umano sa ilang kilalang personalidad sa planong pagpapabagsak sa administrasyon. Ayon kay Palace Press Officer Yusek Claire Castro, hindi ito tinutulungan ng Pangulo o tinutulugan ng Pangulo at may koordinasyon na ang AFP para beripikahin ang impormasyon. Ayon po sa AFP, sa mga gintong klaseng mga sinasabi, although ito ay nasa social media, at sa kanila po, ito po ay ibinibigay na rin po sa kanilang intelligence community, iminomonitor, inaalam ang katotohanan. Hindi naman po ibig sabihin na nasabi sa social media, ito ay agad na dapat paniwalaan. So kailangan po nilang i-validate at sa ngayon po, ayon sa AFP, ito po ay pinamomonitor at binigay na po nila sa intelligence community nila. Unang bumuelta si Davao City Representative Paulo Duterte, sabay sabing gawa-gawa lamang ang listahan at puro imahinasyon ni Tulfo. Sa kanyang statement, pinatutsadahan niya ang kolumnista at tinawag ang isyu na fantasy at walang basehan. Tinawag naman na tsismoso at tsismosa ni VP Sara ang nagpakalat ng nasabing balita, lalo na't wala naman daw itong ipinakitang ebidensya. Kasabay nito, nagsalita rin si Baguio City Mayor Benji Magalong, anya layon lang nitong dungisan ang kanyang pangalan lalo pat isa siya sa mga nangunguna sa laban kontra korupsyon. It's really a very orchestrated character demolition operation. Dahil nga rito sa aking kampanya laban sa corruption. But we're not going to give up. For the sake of our children, our young children, and for the sake of our country, we are not going to give up. Sa post ni Tulfo, iginiit niya na bumubuo ang ilang mga Duterte allies ng destabilization laban sa Marcos admin, kung saan financer raw nito ang magkapatid na Duterte at si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson.